So maying hapon sa inyo mga mga amigo, gumiga. So we're here now on Chipin. Doon lang siya sa Rivera Hospital. Kauban ako kong partner. So among sulayan ang wings nila. Ang tagyani kay ilan ako. So it's good, taon ta kay gutom. Ang menu. Sa'yo mo pili ka. Gutom na ka? Gutom na siya. So hello guys, Chip-in is located in Rivera Hospital dapit diya sa may Panabo Christian High School. Kadiya dapit. Kao na ka? Ano mong order? Ang garlic o buffalo wings. So let's eat now.
We're done. We're done.